Updated sa balita at mapasaya ang inyong araw, i-scan ang inyong mga digibox at hanapin ang Highland TV. Ang aming channel nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng free TV o digital smart TV, posisyon ang inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Original News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga. Sa ulo ng mga nagbabagang balita, bagyong Maymay nagbabadyang manalasa sa Northern at Central Luzon. Pagsasabatas ng SIM Card Registration Act, ikinababahala ng ilang grupo. Ilegal na bentahan ng tupas sa Asinggan, Pangasinan, ikinababahala. CPP-NPA dapat pa rin ituring na terorista ayon sa isang Marawi biro. At Gambal Festival sa Angeles City, Pampanga muling itinagdiwang. Mula sa Highland TV News Center Baguio, ito ang Luzon Headlines. Naimbaga malam, maamyanan Luzon. Narito na ang mga bago at may init na mga balita. Nangangamba ngayon ang ilang tindera ng SIM card sa epekto ng pagsasabatas ng SIM Card Registration Act. Kung bakit alamin sa kwento ni Pagaduan. 2 taon nang nagbebenta ng SIM card si Cristina sa pwesto niya sa Session Road. Sa loob ng isang araw, higit 10 tao ang bumibili sa kanya ng SIM cards. Kaya nang malaman niyang isinabatas na ang SIM Card Registration Act, nangamba siya sa epekto nito sa kanyang benta. Per SIM po, 50 pesos po ang benta namin dito. Dali pag 50 times 10, 500 na po yung mawawala sa amin. Na opinion ko po, parang mababawasan po yung benta ng per tindahan kasi yung iba po, dual SIM, yung iba nagpapalit bigla ng SIM, yung iba kailangan naman ng higit sa 2. Ayon naman kay Natalie, marami talagang iba't ibang rason kung bakit bumibili ng maraming SIM card ang kanilang mga suki. For me, it depends po kasi. Minsan kasi yung tao, nagpapalit po sila ng phone. Tapos yung iba naman po, bumibili sila for yung sa signal po, sa location po nila. Pero yung iba naman po, nagre-reklamo sila kasi ang gusto nila may Andy. Pero sa ano naman po, dito naman po, medyo ano naman po yung benta namin ng SIM card. Marami talagang naghahanap. So, continuously po kaming nagbebenta po ng SIM card. Anya, kahit naisabatas na ang SIM Registration Act, ay wala pa silang kaalam-alam dito. Wala po, ma'am. Sa tenant po, wala po. Ilan lamang sila sa mga tindera ng SIM card na posibleng maapektuhan sa bagong lagdang batas. Sa ilalim ng Republic Act 11394 o ang SIM Card Registration Act, nais ng pamahalaan na mas paigtingin pa ang laban sa mga scams at krimeng nangyayari sa pamamagitan ng text at online messaging. We will soon be able to provide law enforcement agencies the tools needed to resolve crimes perpetrated with the use of these SIM cards, as well as providing a strong deterrence against the commission of wrongdoing. Nakapaloob sa batas ng bawat public telecommunication entity o direct seller ay kailangang humingi mula sa mga SIM card users ng mga personal details at valid identification cards bilang patunay sa kanilang pagkakakilanlan. Inaatasan din ng batas na ito ang lahat ng public telecommunications entity na magkaroon ng registry o listahan ng kanilang mga subscribers. Kailangan din nilang magsumite ng beripikadong listahan ng mga authorized dealers at ahente sa buong bansa sa National Telecommunications Commission. Para sa mga prepaid subscribers, kailangan muli nilang mag-register sa loob ng 180 days. Inilabas na ng ilang mga telecommunication companies tulad ng Globe at Smart ang kanilang suporta sa nasabing batas.
Ayon sa National Privacy Commission, bagamat suportado nila ang nasabing batas, kailangang alagaan ng mabuti ang mga personal na datos na makakalap mula sa mga end users. Ayon sa Regional Anti-Cybercrime Unit Cordillera, malaking tulong ang batas sa pagresolba ng mga krimeng hinahawakan nila. Sang-ayon kami doon sa SIM registration. Kasi para lahat ng mga SIM card natin na ginagamit natin ay naka-registered na at madali nating ma-determine kung sino ang may-ari ng SIM na yon or SIM number na gumagawa ng hindi maganda. Pero ilang mga grupo rin ang tutol sa batas na ito. Ayon sa Agham Advocates of Science and Technology for the People, pasakit lamang ang batas sa mga mahihirap, lalong-lalo na sa mga mayroong kaunting kaalaman sa pagre-register. Sinang-ayunan din ito ng grupong Gabriela at Kabataan Party List. Ayon sa Gabriela, imbis na maging ligtas ang mga Pilipino, ay maaari pang magamit ang kanilang mga personal na impormasyon sa maling paraan. Ayon naman sa Kabataan Party List, dapat mapalakas ang cybersecurity ng gobyerno. Hindi pa na idedetalye kung ano ang susunod na hakbang ng gobyerno at mga telecommunications company pagkatapos ng paglagda ng batas. Ang SIM Card Registration Act ay unang ipinanukala sa ilalim ng Duterte administration, ngunit maaalalang na veto ito nitong Abril. Ito ngayon ang unang batas na nilagdaan sa ilalim ng Marcos administration. Sofia Pagaduan para sa Luzon Headlines. Proyekto para sa kabataan, kalusugan at transportasyon. Yan ang pangako ng 3 alkalde mula sa Baguio, San Fernando at Vigan. Alamin ang buong report sa kwento ni Sofia Pagaduan. Aabot sa halos 20 minuto ang naging talumpati kahapon ni Mayor Benjamin Magalong sa 100-day accomplishment report nito. So to proceed, we must take pride and pleasure in congratulating everyone as we mark the first 100 days of good governance in the house of our people. Ibinandera niya sa kanyang talumpati ang mga hard at soft projects para sa 7-point agenda ng alkalde sa lungsod. Sa pag-upo nito sa pangalawang termino, kanyang tututukan ang pagresolba ng urban decay sa Baguio. Isa din sa mga focus niya ang pagsusulong pa ng good governance sa lungsod. Should never be called future leaders, but instead, they should now become leaders of this city. Age should never be a factor in leadership. Nagpasalamat naman sa tiwala si Mayor Dong Gualberto ng San Fernando, La Union sa kanyang 100-day accomplishment report. Pinagkatiwalaan po ninyo akong muli at pinangako ko sa inyo ang tuloy-tuloy na pagliwanag ng City of San Fernando bilang tanda ng pasasalamat at dedikasyon ng isang lingkod bayan. Ibinandera ng alkalde ang pamamayagpag ng lungsod sa sektor ng kalusugan sa kanyang pagbabalik bilang alkalde. Pero tiniyak din ni Gualberto na tututukan din ang sektor ng agrikultura, edukasyon at infrastruktura. Patuloy na pinagpapabuti ang serbisyo sa City House Main Office sa pamamagitan ng pagtatatag ng administrative section para sa mas maayos at mabilis na serbisyo. Nakapagsiliti na rin tayo ng mga kinakailangang dokumento sa Department of Health para sa kapatayong Super Health Center kung saan makakapagbigay tayo ng mas mabuti at mas kompletong healthcare services sa bawat isa. Dagdag pa rito ay ang kanilang digitalization ng medical records at enlistment, pagpapatayo ng bagong dialysis center at pagbibigay pansin nila sa usaping mental health. Pagpapabuti ng sektor ng transportasyon. Ito naman ang pangako ni former congressman na ngayon mayor na ng Vigan City na si Jose Singson sa kanyang accomplishment report. Sa kanyang talumpati, ipinagmalaki nito ang mga livelihood at financial assistance na ipinamahagi sa mga residente ng Vigan. Kasama dito ang agarang pagtugon niya sa pagtama ng magnitude 7 na lindol noong Hulyo sa lungsod. Tayo, nakapila amin na kita, dumduma, na ipa-appropriate tayo palagi, di congressman tayo, tatada pa lang may warwaras. Kaya adupay di nakapila, nga namahin tayo nga may ulog, kaya nakikoordinate tayo, tinaduma-duma pa yung opisyal.
Isa sa mga tututukan ni Singson ang pagsasaayos ng mga daanan para makahikayat pa ng mga turista at oportunidad sa lungsod. Sofia Pagaduan para sa Luzon Headlines. Naniniwala ang isang Marawi hero na walang pinagkaiba ang mga CPP-NPA sa mga teroristang grupo. Kung bakit, alamin sa report na ito. Nasa kasagsagan noon ng isang schooling si Major Cubos ng Philippine Army nang pumutok ang gyera sa Marawi City sa Lanao del Sur sa Mindanao 5 taon na ang nakalilipas. Ito ay dahil sa pagkubkob ng mga pro-ISIS militants sa lungsod. So parang naka 2 months na yung Marawi siege nung graduate ako dito. And then immediately, since galing ako sa 3rd Scout Ranger Battalion na na-deploy din doon sa area. Sinabihan na ako ng battalion commander namin noon na mag-prepare na ako kasi papalitan ko yung CO doon. Paglapag sa Marawi, siya ang namuno sa 4th Scout Ranger Battalion. Sa halos 5 buwang gyera sa Marawi, bukod sa pangakong uuwi sa pamilya ng buhay, pinanghawakan niya rin ang pagprotekta sa buhay ng mga kasamang sundalo at mga taga-Marawi. So marami akong uncertainties din na pumapasok sa isip ko. Pero I was able to control my emotions and para syempre mas marami pang tao na nakadepende sa akin yung mga tropa ko sa company. That's why kung inisip ko na lang kung ano man yung pwedeng gawin para mag-contribute sa during that operation. Bagamat namatayan ng mga kasama, nanatili siyang matatag para protektahan ang bayan. Isa lamang si Major Cubos sa libu-libong lumabang uniform personnel para sa kapayapaan. Saksi rin siya sa pait at minsala na dinanas ng Marawi City at mga residente nito dahil sa masamang adhikain ng mga teroristang ISIS. Para sa kanya, wala itong pinagkaiba sa naidudulot at adhikain ng mga Communist People's Party at New People's Army sa bansa. With the term itself, yung nagbibigay ng or nagpapakita ng kasamaan nagbibigay ng image ng kasamaan sa mga tao, sa mga civilian. So, yung similarity nila is kumbaga yung kung sila sa security at sa peace and security ng community. Estratehiya lamang daw sila nagkakaiba. Hindi kasi pareho yung ng yung teroristang mga kagaya ng mga Abu Sayyaf, Maute, hindi kagaya sa NPA na pwede silang makipaglaban ng ganon katagal and then they can wait for a long time para lang makuha nila yung objective nila. Ganon yung NPA. However, yung mga radical Muslims, gusto nilang establish kaagad yung authority nila in an area. So, Pebrero taong 2018 nagpasa ang Department of Justice ng petition for proscription para ideklara ang mga CPP-NPA bilang terorista. Ito ay dahil sa siyam na insidente ng pananakit ng mga hinihinalang miyembro umano ng CPP-NPA sa iba't ibang parte ng bansa. September 21 ngayong taon, ibinasura ito ng Manila Regional Trial Court, Branch 19, sa ilalim ni Judge Marlo Magdosa Malahar sa kadahilan ng hindi umano pasok ang mga ito sa lahat ng batayan para maideklara silang terorista. Pero, hindi ito nakaapekto sa Presidential Proclamation No. 374 Series of 2017 na pinirmahan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte kung saan idiniklara niya ang CPP-NPA bilang mga terorista. Ibig sabihin, sila ay kinikilala pa rin ng bansa na mga terorista. Patuloy pa ring pinaalalahanan ng publiko lalo na ang mga kabataang madalas target umanong i-recruit ng mga grupong ito na maging maingat at huwag magpapagamit sa CPP-NPA. Ren de Guzman para sa Luzon Headlines.
Ikinababahala ng pamahalaang bayan ng Asingan, Pangasinan ang naglipa na umanong iligal na bentahan ng mga lupang taniman sa bayan. Ang detalye sa report ni Jobel Galapate. Palay ang isa sa pangunahing produkto ng bayan ng Asingan sa Pangasinan. Pero 90% kasi ng Asingan ay agricultural. Okay? So about 6,000 hectares ay rice field. Ang problema, ilan sa mga lupang sakahan ibinibenta umano para gawing residential o commercial lots. Ang problema kasi, wala man silang ni pasintabi ni Haniho. Kino-convert na lang nila, tinatabunan na nila, ginagawa na ng mga alsada, yung mga kalupaan nila, sinasubdivide na nila at binibenta na without coming to us. Nagbabala naman ang pamahalang bayan ng Asingan na iligal ang pagbibenta at pagdidevelop ng mga sakahan na walang pahintulot ng munisipyo. Nakasaad din ito sa Section 39 ng Presidential Decree Number 957 o ang Subdivision and Condominium Buyers Protective Decree na nilagdaan ni dating Pangulong Ferdinand Marcos. Maaaring magmulta at makulong ang sinumang illegal brokers na mahuhuling nagbebenta ng mga nasabing lupa na walang pahintulot. Hinikayat din nilang magsagawa ng citizens arrest ang mga residente kapag may nahuling nagbebenta. Hati ang opinyon ng mga taga-Asingan. Sa ngayon ay wala pang nahuhuling illegal brokers, pero tuloy-tuloy pa rin ang maigting na pagbabantay ng mga otoridad. Jobel Galapate para sa Luzon Headlines. Susunod, tatlong maymay nagbabadyang manalasa sa Northern at Central Luzon. Yan at iba pang mga balita. Abangan! Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw. Para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. Yes! Ayos to! Ayos to! Ang lakas naman ang tawa mo. Sino ba namang hindi matutuwa dito sa online shopping service at cash on delivery ng TG Home Builders? Pwede din mag-online reservation for pickup. Ano yung sinasabi mo? Ma, mapapakabitan na natin ng tiles ang bahay natin. Baka naman pwede mo isabay yung bubong ng bahay natin. Para sa quality construction materials, mag-TG Home Builders. Main warehouse and showroom at number 75 Ferguson Road, Gisad, Baguio City. Bucaucan Branch at number 73 Bucaucan Road, Baguio City. Marcos Branch at KM3 Marcos Highway, Baguio City. Sales Office Branch at number 221 Atab Marcos Highway, Baguio City. La Trinidad Branch at KM6 Batag, La Trinidad. And Urdaneta Branch at MacArthur Highway, Urdaneta City. TG Home Builders. We turn houses into homes. Bulok? Maliliit? At hindi ba malusog ang inyong mga halaman? Omega Green ang kasagutan.
Ihalo lang ang 2 kutsara nito sa isang maliit na container at kaunting tubig. Pagkatapos ay ihalo sa knapsack sprayer at pwede na itong ispray sa mga pananim. Meron itong nitrogen, phosphorus, magnesium, copper at zinc na tumutulong sa pagpapaganda at pagpapabilis ng tubo, pagpapanatili ng nutrisyon, mas malagong mga dahon at panlaban sa mga sakit ng mga halaman. Hindi rin ito nakasasama sa kapaligiran. Pwede rin ito sa kahit anong klase ng halaman, mapa highland crops o lowland crops. Omega Green by Encam Agri-Marketing, the ultimate friend of farmers. Hindi pa man tuluyang nakakabangon mula sa epekto ng Bagyong Karding, naghahanda ng muli ang Central Luzon sa paghagupit ng Bagyong Maymay. Ilang lugar nakataas na sa wind signal number 1. Magbabalita Charles Limon. Huling linggo ng Setyembre, binayo ng Bagyong Karding ang Central Luzon. Hindi pa man nakakabangon, naghahanda muli ang rehiyon sa inaasang pagbayo ng Bagyong Maymay. Ito yung location niya kaninang alas 8 ng umaga. At inaasahan nga natin na alas 8 po ng umaga or bukas ng gabi ay halos napakalapit na dito sa kalupaan nga ng Central Luzon. Ayon sa Pag-asa, posibleng maglandfall ang bagyo sa probinsya ng Quezon o Aurora. Kaya asahan ang malalakas na pag-ulan sa Northern at Central Luzon dahil sa epekto ng shear line. Wednesday ng alas 11 ng umaga hanggang Thursday ng alas 11 ng umaga, makikita natin may considerable amount of rains pa rin, ilang bagay ng Northern Central Luzon area. Then may ulan din dito sa Eastern Seaboard nga ng Northern and Central Luzon. Itinaas na ang Tropical Wind Cyclone Signal number 1 sa mga probinsya ng Isabela, Nueva Ecija, Nueva Vizcaya, Quezon, Aurora, Quirino at Polillo Group of Islands. Bagamat walang nakataas na storm signal sa probinsya ng Cagayan, ramdam ang pag-uulang dala ng Bagyong Maymay. Sa Barangay Balatubat sa isla ng Camiguin, Calayan, Cagayan, rumagasa ang baha sa mga kalsada dahil sa pag-ulan. Naghahanda na din ang probinsya ng Quezon kahit hindi pa lubusang nakakabangon mula kay Bagyong Karding. Lagi naman po ni Governor na pinaalalahanan ang ating mga kasamahan na lokal, ating mga LDRM officer na patuloy yung ating pag-monitor ng track ng bagyo, no? Dahil medyo malaki yung range niya at maaari na mahagip na naman ang lalawigan ng Quezon, kaya patuloy po yung kanyang paalala na patuloy na i-monitor yung track noong paparating na bagyo, at kung sakali man na may makita na posibilidad na talagang tamaan yung lugar nila, ay huwag mag-atubiling magpalikas ng tao doon sa mga sinalagang evacuation center po natin. Sa ngayon, nasa state of calamity pa rin ang mga bayan ng Humalig, Patnanungan, Panukulan, Polillo, General Nakar at Bordeos na sinalanta ng Bagyong Karding sa probinsya. Hindi rin muna pinahintulutang pumalaot ang mga sasakyang pandagat sa baybayin ng Quezon. Nagsasagawa na ng pre-disaster risk assessment ang pamahalang panlalawigan ng Aurora sa epekto ng Bagyong Maymay sa probinsya. Tiniyak naman ng Northern Luzon Command ng AFP ang agarang aksyon sa pananalasan ng Bagyong Maymay. Immediately kasi pag merong nagre-raise ng signal na may parating na bagyo, ay ina-activate kagad natin yung Battlestar Bravo, tsaka ina-activate po lahat ng mga binibigyan natin ng binababaan ng directives ng ating commander ang bawat units para i-review yung mga SRR natin. So nakamanman na po kami ngayon, sir, yung mga staff natin ay immediately naman pag may mga ganyan, minomonitor na natin agad. As the need arise, kung may mga kailangan na talaga, na-activate na natin yung mga civil military coordinating centers natin. Inalis na ng Pag-asa ang posibilidad na maging typhoon category si Maymay. Pangamba kasi ng ilan ang explosive intensification o biglaang paglakas ng bagyo gaya ng nangyari kay Bagyong Karding. Wala na kasi malapit na siya. Tsaka tropical depression lang si Maymay. Kung makita natin yung forecast track kanina, puro letter D.
So, nakikita natin na hindi ito mag-i-intensify. So, ayun. Mahinang bagyo lang, tropical depression. So, ulan siguro yung kailangan nating bantayan. Maliban kay Maymay, nagbabadya din ang isang tropical depression sa labas ng Philippine Area of Responsibility. Kung magkataong maging bagyo ito, tatawagin itong bagyong Neneng. At posible itong pumasok ng ating PAR or Area of Responsibility sa darating na Huwebes. At kikilos halos pakanluran patungo sa extreme northern Luzon area. At sa ngayon, tropical depression intensity ito pwede pang mag-intensify further into tropical storm bago pa lumapit sa kalupaan ng ating bansa. Binabantayan din ang sirkulasyon ng kaulapan sa West Philippine Sea na posibleng maging low pressure area. Pero ayon sa Pag-asa, inaasahang lalabas din ito sa Philippine Area of Responsibility at posibleng makaapekto lamang sa isla ng Palawan. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Ibinida sa pangalawang Tarlac Art Fair ang mga obrang gawa ng mga talentadong Tarlakenyo. Ating yan silipin sa kwento ni Trisha Zabala. Sa pangalawang pagkakataon, nagmistulang museo ang gusali ng Diwa ng Tarlac dahil sa kaliwat ka ng nagagandahang obra. Gawa ito ng mga alagad ng sining sa probinsya. Gaya na lamang ng obrang ito kung saan inukit ang isang anghel sa kahoy sa pamamagitan ng pinainit na metal. Gawa ito ni Kane. Since I'm the first recorded na pyrography artist, so I could label myself as the first doon sa line ng arts na yon. Paintings, sculptures at iba pa ang makikita sa nasabing gusali. Target ng art fair na ito na maibida ang talento ng mga alagad ng sining. All artists need a lot of things, so they need exposure, they need motivation, inspiration. They need the feeling that people support them. Because, as an artist myself, it takes a lot of guts and courage to be. Nakatulong rin ito sa pinansyal nilang pangangailangan. And the benefits is, may mga nag-order actually. When they saw my name, they actually saw it na parang, uy, sino to? Pwede ba namin makuha yung number na to? I've actually received 2 orders right now because of that piece. Sabi nila na, wow, maganda tong may nag-exist pa lang ganito na nagsusunog sa kahoy. Dahil sa advokasya ng art fair na mapaunlad ang sining, binigyan sila ng pagkilala ng National Commission on Culture and Arts. Ang Tarlac Art Fair 2022 ay nagbukas noong 5 ng Oktubre at magtatapos sa huling araw ng buwan. Trisha Zabala para sa Luzon Headlines. Muling nagbabalik ngayong taon ang pagdiriwang ng Gong Festival. Tema ng pagdiriwang, ang iba't ibang mga cultural accomplishment ng Cordillera sa nakalipas na 1 dekada. Magbabalik sa report, Sofia Pagaduan. Ngayong taon, ipinagdiriwang ang 1 dekada ng kultura at tradisyon ng Gong Festival. Upang buksan ang halos 1 buwang pagdiriwang, sinimulan ito sa isang art exhibit. Nonetheless, andito tayo ngayon dahil sa isa sa mga meaningful na programa ng ating syudad ng Baguio kada buwan ng Oktubre, that is Nuono Dante Gong Festival. And when you speak about being IPs, that being an IP will never be the same without the gongs, diba? And sa atin, it symbolizes being united as one. Yan po ang kultura na siyang pinamana sa atin ng ating mga ninuno. Ang exhibit na ito ay linahukan ng higit kumulang 40 artists mula Cordillera. Tampok dito ang iba't ibang mga paintings na ipinapakita ang kultura, kagamitan at mga tribong nakatira sa Cordillera. Makikita rin dito ang ilang installation art. Scattered around, so you'll be able to see it everywhere there. So mula sa pangalan ng exhibit na pamana,
Nais ng mga bumubuo ng Gong Festival na ipasa ang responsibilidad ng pagpapakilala ng kultura ng Cordillera sa mga kabataan. A toast for everybody. A toast for food. Tagay! Cheers! Nagsibalikan na yung mga cultural workers, yung mga volunteers, mga youth, and they are now the one running the festival actually. Actually, this year is will be headed by a youth. We are now turning over the responsibility to them. We are now passing on the legacy so that they can continue the teaching the young people of our beautiful culture. During Gong Festival Day, what we do is we show them the beauty in the dances, in the attire, and the sense of community. So we really want, apart from that, gusto namin kasi i-showcase din yung talento talaga ng mga artists natin. So we need a venue for that. This is why may Pamana exhibit para maipakita naman yung aspeto na yon. Dahil halos 2 taong online lamang ang selebrasyon nito, hangad ng ilang mga grupo ang kaligtasan ng sinumang gustong dumalo. Siyempre sa tulong ng Philippine Army, ng 5th Battalion, siyempre ang ating mga kapulisan, sinusigurado namin ang seguridad ng bawat isa hanggang sa matapos itong festival na ito. At siyempre nakantabay kami para sa kanilang seguridad, kung anong mga activities na nandiyan lang ang kami na sinusuporta para sa kanila. Ilan sa mga nakasalang na mga aktibidad ng pagdiriwang ay mga film showings, cultural dances at indigenous games. Ang art exhibit ay inaasahang magtatagal ng 3 linggo sa Ililikha Artist Watering Hole, Baguio City. Ang mismong Gong Festival Day naman ay gaganapin sa ika-29 ng Oktubre. Sofia Pagaduan para sa Luzon Headlines. Sexual incompatibility is not a ground for denality of a marriage. Under our new civil code, marriage is inviolable social institution. And palagi nating sinasabi, there is sanctity of marriage, emphasized by the Supreme Court even in their Supreme Court decisions. And in Carulo Padua versus Padua, the Supreme Court said, even if you are sexually incompatible, no, you cannot have your marriage annulled on that ground alone. Dito sa kasong ito, yung petitioner sought the annulment of the marriage on the ground that at the time of their celebration of marriage, yung cohabitation nila medyo traumatic because the husband was asking her and forcing her to have other kinds of actions which she did not agree upon, and because of this she tried to get away from the husband. And dito ang Korte Suprema natin unfortunately said, kung yun lang ang ground mo na hindi kayo compatible sa mga sexual acts or sexual desires ng bawat couple, ay hindi ito magiging ground upang mag-grant ang nullity of marriage nyo under Article 36 of the Family Code. Ang sinasabi ng Supreme Court, dapat overall ang psychological incapacity existing before the celebration of the marriage and existing after the celebration of the marriage. So on this ground alone, hindi pwedeng ipaanal ang iyong marriage with one another. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Pines Estate and Gaming Corporation. Tambal Festival muling pinagdiwang sa Angeles, Pampanga. Ang
maagang konsultasyon ay mahalaga sa pagpusa ng sakit na dengue. Ngunit, ang tanong ng sambayanan, sapat nga ba ito? Masikasi, maliksi, protektado at mapagmatyag, yan ang dapat mong taglayin. Hanapin ang pinagpupugaran at wasakin ito. Hello? Nahanap ko na po yung lungga. Kailangan ko na po kayo. Sige po, Master. Suportahan ng fogging at spray. Tatapos ako na. Mosquito man. Paulinimen! Masakit ba ang likod, ang kasukasuan? Namimitig o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Paulinimen, ginhaway, garantisado. Paulinimen, isang pahid ka lang. Dahil mo lang out sa PAO! Sa music ng batang 90s, parang natin ang itrahan. Ang batang 90s guilty, di ka magsisisi, promise. Sa music ng batang 90s. Bazaar Music offers a complete line of musical instruments. Bazaar Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Bazaar Music, bringing music closer to your hearts. Best sellers that we have are the pork sisig, sizzling liempo, quarter leg, and then we have the sizzling beef pares as well. Matapos ang 2 taong pagigpit dahil sa pandemya, balik na muli ang Angeles City sa Pampanga ng pagdiriwang nila ng Kambal Festival. Tayo na at makisaya sa kwento ni Leila Batyon. Makukulay, naglalakihang ng float at iba't ibang kawili-wiling mga talento, ganito ay pinagdiwang ng lungsod ng Angeles ang pagbabalik ng Kambal Festival na ipinagdiwang noong Sabado matapos ang 2 taong pandemya. Kaya ang mga residente ng lungsod nakisaya sa pagbabalik ng pagdiriwang. Actually, nagpapasalamat kami regarding sa pagbalik ng festivals ng Angeles City. That's the Kambal Festival through the initiative of Mayor Carmelo Tarzan Lazatin Jr. Binabigyan na naman po kami ng opportunities, especially mga performing artists at mga student artists to showcase po yung talents ng mga students, and not only the students but also the barangays po. Napakagandang experience po sa amin sa mga schools na pinalabas naman po namin ang mga talents ng mga students. Hindi po sila nag-fail na maging magarbo po yung event dahil nga po for 2 years I guess natigil po siya kasi because of the pandemic. Pero hindi po sila nag-fail na maging magarbo po and naging successful po yung event. Taong 2019 nang unang ipagdiwang ang Kambal Festival. Tinawag itong Kambal Festival dahil sabay na ginugunita ng lungsod sa ika-8 ng Oktubre ang kanilang patron na sina Apong Mama Kalulu o Our Lord of Mercy at Our Lady of the Most Holy Rosary of Lanabal. Parte ang Kambal Festival ng Piyestang Kulyat na taunang ipinagdiriwang sa lungsod. Ito ay paalala sa pagbangon ng lungsod mula sa pagputok ng pinatubo noong 1991. Meron po siyang mga iba't ibang activities na naka-insert po sa Kambal Festival. That's the Kambal competition, pati na rin po yung float parade competition, and then yung street dance po at saka yung marching band po ay nag-showcase po kami ng talents. And then meron din pong program po na
nangyari po sa harapan po ng Pisamban Maragul, Holy Rosary Parish Church po, na kung saan po ay nilabas din po yung beauty ng mga Motianing Angeles 2022 candidates. 22 pares ng kambal mula sa iba't ibang barangay ng lungsod ang nakilahok sa pagdiriwang. Pumarada ang mga kambal sa lungsod sakay ng kani-kanilang mga float. Simbolo ang pagbabalik ng pagdiriwang sa tagumpay ng lungsod laban sa COVID-19 pandemic. Noong nag-umpisa po ang pandemic, una pong nasa isip natin ang public health at ang ekonomiya, ang turismo sa syudad natin. Ano na kayang mangyayari? Naintindihan naman po natin yung epekto at nakikita po natin yung epekto na 2 taon na wala po tayong mga ganitong aktibidades. Naning syudad, naning Angeles, and celebrate tayo po masanting with a bang. Ipinapaalala ng pagdiriwang ang saya at tagumpay ng pagbangon. Tungo sa pagbuhay ng tradisyon ng lungsod na ibinaon ng pandemya. Leila Bacyon para sa Luzon Headlines. At yan ang mga balitang nakalap ng Luzon Headlines ngayong araw. Muli, maraming salamat at magandang gabi sa ating lahat.